pupuntahan niya. Yan. Palo, palo, palo. Baliktad. Direct. Hindi, sige. Hindi ito. Ay, umalis ka dyan. Paano? Mas, una. Pando, saan tayo? Diretso. Hindi, right, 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 right. Direct, right, ang left. Yan. Yan, yan, yan. Palo. Yan, yan, yan. Ang layo. Sorry. Ano yun? 99? 89? Next na po. Si Marlon, yung asawa ko. Videoan mo. Videoan mo. Yes.